So ayun guys, panibagong araw, panibagong bakas na naman tayo. So nandito tayo ngayon sa may giling. So ayan, ito po ang ating ibabakas guys. So bumili po ako ng request nyo. So salamat pala sa nag-sponsor sa akin, si Ma'am Lynn. Ayan, mega shoutout sa iyo. Kahit small content creator lang ako, is nakasupport po kayo sa akin. So ito na po ang inyong request. So bumili po ako. So ikakarga na po natin. So ito guys yung paglalagyan ko. So ayan, may maliit na bag dito na sako. So dito ko po siya ilalagay ha. Yan, diyan ko ilalagay yung 2x2 na request nyo with sticker ng Kaligit TV. So kung nag-YouTube kayo guys, is paki-follow naman po or paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel Kaligit TV at ang aking Facebook page or Facebook Limar Lopez Sinagosi. So ayan po ang ating ibabakas guys. Oh, ayan, asan na yung sticker dyan. So ayan, so good luck po sa mga makakakuha nito. So tagay pa more. Bye. Ito guys i-stackpan natin dito ng plastic para hindi siya makita agad. So ayan, nakatakip na po. So guys, nandito na nga tayo sa Barangay Giling. So dito sa may arko ng Barangay Giling. So lagpas po dito sa Alphamart. So dito po tayo nakatapat guys. Oh, ayan, kung alam nyo dito guys, is puntahan nyo na. So dito lang sa Barangay Giling Arco. So itong tapat nito, dito ako magbabakas. So dyan po tayo magbabakas. So dyan, ayan, hintayin lang natin na walang dumaan na sasakyan para at least walang makakita sa atin. So ayan, good luck and tara, inom na tayo. So ayan guys, bali dalawa po ang ating ibabakas guys. Oh, ayan, itatapon ko na dito ah. Ayan, so yung bottle na po yon, may ano po siya, may sticker po siya. So nandyan po ang ating ibabakas. Oh, yan yung nakasabit na mga sakong maliit na yan. Oh, may toboy ito. So kunin nyo na guys habang maaga pa. So ito po ang ating ibabakas guys. Oh, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. So dito po natin iiwan. Ayan, dyan po natin iiwan yung 2x2 guys. Oh, ayan.